Pero po,
Ay,
Kamu naik.
Wala akong sabon. Hindi pa ma? Nagsabaw. Pug naman. Order. Si Manny na kinanay ito. Madami ko yung renta. Sa mga dapat mo. Kaya lang hinato. Sabi niyo narakit na. Pinakabuang pag-atod dyan. Mga baliba at ang sa imo ano daw yun sa konferensya o bayado sige wala kaya kapag yun sana
Ayaw ano ka? Ayan. Okay. Makalimutan ko doon. Yo. Salamat.
Bon!
Hindi man sa ko. Kaya kanya naman na kulang kita ko na nag
Hindi maganda. Ako pa nagtaka niya pa. Anong nabo? Ang kada ulo. Ako pa ba?
Tanto pwede. Tanto lalaki. Dahil niya kita. Pero mas na.
Good morning. Opo. Oo, sabi. Ay, saan?
Hindi. Yuyo. Yuyo.
vlogger ka daw. Makakanalit kami. Pwede ba ako? Pwede ba ako? Malat.
Wala. Kuya, ay nagkasi.
Na?
Baka na eh. Yeah!
Ito ano ka ito.
Sarap. Talaga. Ano yung masarap ko? Yung may nung theater. Kaya si may
Patayin mo ako.
ba?
Hirap.
Malit naman. Ano lang? Bali.
Kasi yung... Ayan. Pwede din. Wala niya.
gamitin ng computer.
Pila dyan.
Nagreklamo ka.
Kuya. Kuya.
mga
Wala.
Tingnan.
rin lang. Uwi ka naman. Parang may
Gala.
Kaligan na.
Nalagutin ka. Nalaga. Nalagutin ko. Wala ka. Ako kanina. Teka.
Salamat. Telepon kantan. Para ba to? Masa talaga man pala pasinda mo. So ito sa lugar sila tao. Ito ay ginawa. Makan. Baru kan mana saya bisa na
Ako. Ang kuma. Kaluhan. Panlubol. Ano ba? Lubol. Manok. Ulam.
iyo.
Nabutan mo kumakawa.
Dito ako na.
minutes na ako.
Ikaw! Isa. Tumulaw sa mag-ira.
Consider.
naman.
Oh, yeah.
Kira. Berapa tu ni? Ah? Ito na kaya ako. Mura na. Ako lang. You are